Sama pala alaga makasukat ko nga. Hindi, di mo na ipwede na ako. Maganda, hindi ka sumukot ka. Iya. Iya na kopi. Malikot ko na ganun. Ano dito naman ka, makapipidyo ako. Baba niya mamipid na ano. Wayak, kaya lagi wayak. Sikulan. Hindi na ka na. Ito na. Tapang niya, suraya bukan. Nay, balik ka niya. Kakanaman mo kurang o. Ito, panaw. Niya ko ako sa mga sumatang. Naba. Sakit nga. Subali na naba. Saka ka na. Pero ako ba? Ano, tanong dito naman. Tanong dito sa ako. Hanap ka na gano'n. Wala. Lama laptop siya eh. Atay, Go din. parang ano? Saan pa pinagawa? Ano siya mapilalayo? Ha? So mga kuha na ka. Sumapan live. Live na. Dada lumalay ba ya? Live. Aliya sa mo ng live ang win. Hindi ko na dito sa live. Ano, ito yung tanong malay ba? Ay, na, laptop po tulo. Kapep ka po ito na pumili mong freeze yung book. Ano may tanong? Opo. Alay ba? Nakatana pa yun ano. Di makasig na ano ba? Di ba Pedro ka gana no? Hindi pa malipan niya sa alilita. Si kulay pa ako sa gitu. Sinabi daw may bahasang orang ASEAN masasagong si Bagari. Nakabia di ako miya sa may nuwa eh. Ay batang doon. Gantang gidan. Tama yung sa kanya eh. Ako sa may kamay. Wala ay inumang ade o pagalimuang kanaron. Ito basa na may kaya pinungan niya. Masali ko lang. Ay murari kinawang ako pa kaubos tailungan tanal inutong o kauliway na kay man na nasaw mayan ako matay rondongan ikaw ano kaduwayan ang kadi kumambukal iya mo matay kagin
Ya senor na me pode na mini kukurai lawau kesuranan kumabuhi na kahatian di mana Salamat sa aming bubantay.
Kikiw.